everyone, it's me, 𝚃𝙷𝙷𝙸𝙽𝙶, and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is my preparation in our virtual date na aking boyfriend since anniversary namin. So kailangan natin mag-prepare kahit virtual. So yan, as you can see guys, bumili ako nitong happy anniversary banner worth 49 pesos. So yan namang curtain guys, nabili ko siya sa Shopee. So ilalagay ko na lang yung link under the description box kung gusto nyo ng curtain. So bakit nga ba ako nag-decorate ng ganito? So magkakaroon kasi kami ng virtual date ng aking boyfriend. Since this is the first time na mag-celebrate kami ng anniversary na hindi magkasama, I want to make it memorable. Kasi syempre magkalayo na nga kayo tapos lilipas lang yung araw na anniversary. So, ito yung pinakaunang ginawa ko. Nag-decorate muna ako nitong happy anniversary. So, hindi naman sobrang hirap, guys. Basta nasa puso mo yung ginagawa mo. Wala kang mararamdaman na hirap. Char. So, yan. Yung ibang gagamitin ko dito, guys, is nakasave ko na. Kumbaga, recycle na lang. Lalo na yung mga pictures since yung printer ko is nasa paayusan. So, yung mga picture na nilagay ko dito sa ginawa kong decoration is nakasave lang to sa aking mahiwagang baul. Sure. And yung mga balloon dito guys, akala ko talaga, so na to wala na yung mga balloon ko nung birthday. So, nakita ko, itinago pala ng kapatid ko. So, yun, nagamit ko pa siya for this surprise. Happy na naman. Then syempre hindi mawawala yung lights, 'di ba? So I borrowed the Christmas light of my sister. Yan, and then nilagay ko siya sa upper top ng aking decoration. Yan namang number 5 guys. Since 25 years old ako last January, minabuti ko talagang hindi siya masira. Kasi sabi ko, magagamit ko to sa anniversary namin. Kaya yun, meron na akong 5 na balloon. Love it. This time, nagka-cut na ako ng mga pictures. So, yun. Yan yung ilalagay ko dyan sa decoration. So, makikita nyo yung output ko maya-maya lang. Thank you for watching, guys. Keep on watching pala. Wala kasi ako mapaglagyan ng ng ring light ko. So, nasa gilid lang siya. Kaya hindi nyo nakikita yung overall output ko. Hindi naman kasi ganun kalaki yung kwarto ko. So, ayan. Maglalagay na tayo ng mga pictures using this stapler. Yan. Ang kinaganda kasi guys nitong curtain na to is yun. Pwedeng i-stapler mo na lang yung mga picture para hindi siya mahulog. Plano ko sana, lalagyan ko lang siya ng tape. So, dahil medyo mahangin dito sa taas, sa kwarto ko, nabuti kong i-stapler na lang yung mga picture. Ako lang din naman mahihirapan tanggalin yan. Pero, okay lang. At least safe. At saka, hindi mahuhulog yung mga pictures. Okay, habang pinapanood nyo yung ginagawa ko guys, kaunting kwento lang. So, by the way guys, nakakilala kami ng boyfriend ko sa Facebook. Yes, sa Facebook lang kami nagkakilala. And then, naging magkaibigan kami hanggang sa nagka-developan kami. Hindi ko alam na matagal na din niya pala akong gusto. So, dahil taga Batangas siya, Bicol ako, medyo hassle kasi magkalayo kami. In a relationship kami ng 1 taon na hindi kami nagkita. Talagang usap ko lang. Then, strict pa kasi yung parents ko that time kasi nagka-college pa lang ako. So, priority ko talaga mag-aral. Kaya magandang idea din pala yung ganyan na malayo yung magiging boyfriend mo. And then after that, nagkita kami nung first anniversary namin hanggang sa umabot kami ng 5th anniversary. So, yung 2nd anniversary namin, Tagaytay kami. 3rd anniversary sa Baguio. 4th anniversary, kailangan malapit lang kasi kaunti lang yung time namin together. So, sa Lucena lang kami nag-date. And then, ngayon talaga yung first time na nag-anniversary kami na magkalayo. Yun, pero okay lang. I make it possible na maging memorable yung araw na ito. So, yun. Ayan. Ang galing ko magpalobo ng lobo.
So, yun. Thank you guys sa panonood. Alam ko medyo nakaka-boring tong video to, pero I want you to be inspired. Kasi alam nyo guys, sa relasyon naman, hindi naman kailangan na gumastos kayo ng sobrang laki or maging malungkot lang yung inyong mga celebration dahil pandemic. So, make this kind of effort na mafe-feel ng partner nyo na love nyo sila, and then tinetreasure nyo talaga yung bawat sandali kahit magkalayo kayo. So ayan na yung final output. As you can see, simple but yet beautiful. Yeah. So thank you guys sa panonood. Meron pa akong video part 2, part 3, part 4. Pinaka last part is yung aming virtual date. So manood kayo ulit guys. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Yun. Sabi nga sa isang quote guys, if you found that one person who is really worth the sacrifices, pain, and hardships, then your efforts will not go to waste. That's all guys.